Galing ha? Wala mata dito. Oo. Ba't ganun? Palalim. Araw-araw ganyan ang trabaho ko rito. Hindi ba nangangat? Hindi ba nangangat? Parang may problema ka. Hindi ba nangangat yung ganyan? Yun o. Ito yun na nga. Nangangat yan. Hindi yan nangagat, naninipit lang. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. Yun, nakuha. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Baliw ka yata eh. At ayan po yung nuclear power plant. Tayo, picture tayo dyan. Wow naman! Wow! Wow! Naku. Ito, mag-picture tayo dito. Picture mo yung tatlo, mga animal. Tapos par, kung gusto, ito yung selfie. sinasabi ko sa'yo par. Selfie. Par, ito yung may mga... At ayun na nga. Naglakad na nga sa batuhan. At ayun na nga. Naglakad na nga sa bato. Dapat nilalangoy ito eh. Yun nga yun. Grab. Saan yun? Maganda sana, doon kalapit. Ito kasi magkalapit dati. Parang masarap swimming din eh. Gusto nyo magdan? Ay, ganda. Yan o? Upo ka dyan lang. Yan.